Ganina, pumunta po kami ng mga 2:30 in the afternoon. May sumundo po sa akin dito sa kumbento at pumunta po kami ng Liloan para may bibilhin na gagamitin po natin para sa Holy Week, no? So, habang nakasakay ako, nasa likod ako ng mag-asawa, nung butang mag-asawa, no? Ay naghanap ako ng makakapitan sa salakyan nila, no? Wala akong makapitan, Tita Virgie. Sabi ko, ba't walang makapitan to? Kasi nasanay na ako pag sumasakay ng salakyan, at least yung isang kamay ay may sabitan, no? Sabi ko, ako na rin, sabi niya, Father, pasensya na, walang kakapitan tong aming sasakyan, no? Sabi ko, kay Lord na lang ako kakapit. Kaya wala akong makapitan, sabi ko, okay lang, kay Lord na lang ako kakapit. Ano bang Bisaya ng kakapit? Kabyon. Kabyon? Kabyon. Oh. Urgunit o kabyon. Kabyon, oh. Mga igsuon, sa ebanghelyo po natin ngayon, si Jesus, tama ba ang nagpakabyon? Ng word na nagpakabyon? He let himself, no? He allows himself to be kapitan po natin. Yan po yung ebanghelyo ngayon, no? Jesus provides opportunity and promotes encounter. Siya yung nangutana doon sa tao na may sakit, no? For 38 years. Nandun lang yung lalaking ito, paralitiko, nandun lang sa most probably dinadaanan ng mga tao, nakikita, pero wala man lang isa sa kanila ang tumulong sa kanya for 38 years. And it was during this encounter that Jesus asked him. Sabi niya, do you want to be well? Gusto mo bang gumaling? No? It was Jesus who made the first move. Bakit? Kasi nararamdaman ni Jesus at alam ni Jesus yung pinagdadaanan ng lalaki. To make the long story short, ay gumaling nga itong lalaki. Pero bago po pala yun, sorry, para maintindihan po natin. Sa context po nito, well, sabi po ng ibang mga biblical scholar, no, yung nagbibigay ng commentary, ito pong pool sa Siloam o sa Bethsaida, no, ay meron ditong, kumbaga, may believe sila na may bumababang anghel doon at ini-steer niya, no? Ano bang Bisaya ng steer? Kutaw? Ha? Kutaw, oh. Yung tubig. At kung sinong maunang bumaba doon, gumagaling. Kaya nga, sabi nga ng lalaki, di ba? Yung English na lang po babasahin ko. Sir, I have no one to put me into the pool when the water is stirred up. While I am on my way, someone else gets down there before me. Kaluoy. Nagkutaw yung anghel. Oops, may nauna na sa kanya. So mag-aantay na naman siya hanggang kung kailan bumaba yung magkukutaw, no? Buti na lang sana kung every minute. Ang dami-dami nila doong siguro may mga sakit. But this man really needs a help. A companion.
At yun ang binigay ni Jesus sa kanya. Kasi walang nagbibigay sa kanya. Walang tumutulong sa kanya. Kung ilalagay po natin yan sa konteksto ng buhay natin ngayon, mga kapatid, ang dami-daming nangangailangan. Sa present context natin, sa vaccine, lahat nangangailangan. No? Kumbaga, siguro, some of us would just say, ano kaya magpaulan na lang si Lord ng vaccine? Di ba? That would be much easier. Well, in reality, God can do that. Yung ulan, pwedeng gawing, sabi ni Lord, itong ulan ngayon na mangyayari, vaccine na to. Maayo lahat. God can do that. Why? Because He is God. Wala imposible sa Diyos. Pero God will not do that. Why? Because God wants us to help one another. Because God wants us to need one another. Gusto ng Diyos, kailanganin natin ang bawat isa sa atin. Nakuha po ninyo? Mas gusto yun ng Diyos. Bakit? Kasi, sabi ko nga sa inyo, He can do that. Pero ang gusto ng Diyos ay mas maintindihan natin yung building a relationship with one another. At yun ang mas mahalaga. Healing starts with building a relationship. More than the physical healing na hinatag ng Ginoo doon sa taong dautan o sa taong may sakit, Jesus restored o promotes an encounter. Naghatag ang Ginoo pagkakataon sa kanya na makausap siya. Sana, yan din po ang gawin natin. While we await for, of course, may mga dumarating ng vaccine, no? Healing can start now o can start now. Pwede nang magsimula ang healing kahit wala pa yung actual vaccine na inaantay po natin. Papaano? By being proactive. Being proactive kung kinakailangan mag-face mask, mag-face mask. Sorry wala akong face mask tuloy ngayon. Sasabihin ng mga nakikinig sa Father nag-promote face mask. Pasayloan nyo ako mamaya, mag-face mask na ako, no? Kung kinakailangan natin magtawag dito, sumunod muna sa mga protocols that could, yung mga sinasabi ng, of those people who are in tawag dito, nasa medical field, we follow them. Di ba? Kasi lahat ng ito, ng ginagawa po natin, ay towards healing. Yung ginagawa nating mga maliliit, tambal na to. No? Just like yung sinasabi doon sa unang pagbasa. The fruit shall serve for food and their leaves for medicine. Anong ibig sabihin nito? Yung mga proactive na undertakings na ginagawa po natin, preventive measures na ginagawa po natin, that is already itself a medicine. Diba? Mga kapatid, ngayong Semana Santa, again, the invitation is for all of us. Hindi lang po sa inyo, kasama ako bilang pare. That we should provide opportunities, especially sa mga taong nangangailangan po nito. Huwag po tayo mag-isip ng mga malalaking bagay, mga katulad ng ginawa ni Moses, ng mga prophets, no? Well, of course, malaking bagay yon nung kanilang kapanahunan. Pero po sa buhay po natin ngayon,
Hindi naman tayo ini-expect na gumawa ng extraordinary things. Sabi nga ni Mother Teresa of Calcutta, tama siya ba may sabi? Do our ordinary actions with extraordinary love. May God bless us all. Amen. Amen.